Hindi po ako dami. So, investor ka. Yes po. So, sige. Mr. Chair. Investor po ng ano? Mr. Chair, again po, Wordwin po. Mr. Chair, Kasi, how much did you earn in totality being the incorporator of Whirlwind Corporation? can I not disclose that po? Simple question. You've been a incorporator of Whirlwind Corporation. Kung ikaw ay incorporator, siyempre, at least alam mo kung magkano. Sabihin na lang natin, nung nag-start ka ng, sa Whirlwind Corporation, nung 2019 yung sa 2022. So, magkano yung kinita mo na doon? Nagbabayad ka ba ng income tax? Do you have an income tax return? Ipatanong ko po sa tao ko. Basta, Kasi you're handling so much money. Tapos, a simple income tax return, hindi mo masagot. So, be cooperative. Magsabi ka na kasi ng totoo sa amin. Kasi yun lang kami makakatulong sa'yo. Natatakot ka ba sa mga tao na kapaligid sa'yo? Hindi ka natatakot? Hindi ka natatakot makulong? harapin ka ng boss. Ha? Mr. Chair. Ano na? If ever po there's a case against... Haharapin mo na lang yung kaso. Opo. So in other words, you don't want to be protected by being cooperative to this committee, and you will face the music with the court. Is that what you're trying to say? Ay, ibig sabihin, mas gugustuhin mo pang harapin talaga yung kaso mo sa korte kaysa bigyan ka namin ng pagkakataon na maging parte ng aming pinaglalaban dito sa Quad Committee ito na mag-cooperate ka sa aming investigasyon. So, in other words, you will not be you will not be cooperating anymore by naming names. Yun lang naman hinihingi namin sa'yo kasi mga pangalan Wala po akong may bibigay na pangalan, Mr. Chair.